Anong klase nga posisyon? Basi kung kuhan, Sa among kumpanya. Uy, di basta-basta ni. Uy, Sender kumpanya. sa among kumpanya. Ay, grabe ha. Basi ilaning kuhan, basi ilaning kumay kumpanya sila babayi, basi ilaning kumpanyerang kuba. Base. Oo, Mama J, Boy Nunoy. Mahambal na ako nga nasa akin na ang lahat. Pera? Anong gusto nyo, Papa J, Boy Nunoy? Padalhan ko kayo ng pamasko? Bisan sinsilyohon lang kung may ara. May problema na. Dawat may madili. Oo, Papa J, Boy Nunoy. Pero kabalo mo, biskin anuhon day ni mo, Papa J, Boy Nunoy, kadamo sa imong manggad. Kung kulang ka sa pagpalangga, kulang gihapon ng imong life. Ay, kumbaga Papa J, hindi balansi. Yan. Buhin ang imong mangga, dihatag sabon para balansi. Para ang pagpalangga mapangibabaw Tama. po. That's why amo nang ginaproblema ko subong, Papa J, Boy Nunoy. Between sa ako ang tatay. Naitago na to sa pangalan nga si Tatay Bong. Tatay Bong. Bong kanano. Kamusta na si Bong, Red? Okay lang si Bong. Hello, Bong. Hello, Bong. Okay lang si Bong. Si Bong gape. Papa J, Boy Nunoy, para inyo maintindihan, Ged, kagatagan ko ninyo sang advice. Amo na yung mga natabo. Bongga. Hala, bongga. Bong. Oh, Daddy! dali lang, anak. Ay, sakog ka na. Nialay ko pagka... Dad, tanawang grades ko, Dad, Very good, anak. Alay ko, 20,000. Oh, 20,000. Imo na na. Very good ka sa imong grado. Ganahan ko ka sa imong grado. Very good. I love you, anak. I love you. Hindi ka malipay sinidad. Of course, I'm so happy. That's why I will give you 20,000 pesos. Mag-enjoy kayo with your friends. Lahat na gusto mo, gawin mo. Ha? Okay? Kasi busy pa si tata. Si daddy ni mo. Kailangan ko nang umalis. Dad! Okay. Ha? Saan kayo, Dad? Papunta pa ako ng Singapore. Doon kami mag-lunch lunch date ng aking mga kasusyo sa negosyo. Ha? Marami Si naman Yaya akong na pera, lang. Dad. Sige lang, pandagdag mo na lang yan sa pera mo. Okay? Goodbye, anak. I love you. Sana all you kamamba, no? Grabe, no? Every time na makita ka sa imo ang daddy nga nag-achieve sa imong mga kinahanglan sa school, tanan. Diretso rin, tagaan na kay kwarta. Amo gani, pero sa ako lang abi. Anon ko manabi ang kwarta kay sa tuod lang. May kwarta kami. Mga pagkabutang. Malapad nga kalupaan kag syempre mga negosyo pero ambot lang kaya. Murag ara ni sa ako ning tanan pero Ma'am, dapat dili ka masad. By the way, ma'am, ako dahil junior, ma'am. Junior, salamat pala ha. Ako inyong bagong driver diri, ma'am. Salamat pala sa pag-atid sa akin sa araw-araw. Walang problema yan, ma'am. Na-amaze lang ko, ma'am, kay every time makita na ko ka na, kompleto man tangani ka sa tanan, kwarta tanan. Pero, daw nakita na ko everyday, marag di ka happy. Siguro, Junior, makita na siguro nimo kung mag-upod kami ni Papa kang ni Mama nga. Siguro, makita nimo nga happy kami, pero... By the way, ma'am, di mong mama, ma'am. Ayun, nakakita yung mong mami, ma'am. Ako Mama, subong sa UK. United Kingdom. Kaga, si Mama, abi nga, may gusto lang sa baklon sang bag. Tapos, siguro dugay-dugay, ara naman siya. Sa UK? Sakay siya sa amon nga private jet. Oo. Grabe, no? Akalain mo, jet fighter yung yung service ni Mama doon. Yung dumadaan dito sa may West Philippines Sea. Oo, Talaga? yun. Oo, akalain mo si Sir Chabit. Oo, walang namin yan doon. Tigpatog. Driver lang namin yan. Grabe Oo, si Mayweather. Yan, si Mayweather. Bodyguard namin yan. Grabe. Tapos si Hart. Si Hart Evangelista. PA lang yan ang aking mami. Oo. Di talaga kayo basta-basta. Pero kung ako siguro sa side ni mo, ma'am, malipay na kayo kumayo ba? Siguro, kung ikaw, pero
Sa akin kasi iba eh. Pero ma'am, kung gusto nimo ma'am, dalunta ka sa probinsya namo. Ah. Pakita ako dito sa imo ang lugar namo. Kung okay lang sa imo, Kung okay lang sa imo, ma'am. By the way, saan pala yung probinsya niyo? Dara sa may tinungkop, ma'am. Ay, tinungkot. Malapit ba yan sa Sharif Agwa? Medyo malayo, ma'am. Mga 2 hours ang biyahe. Pero from dito sa lugar ninyo, mga 30 minutes lang makarating kagad tayo. Ay. Kung okay lang sa'yo. Kung okay lang sa'yo, ma'am. Wala namang problema sa akin. Basta, hindi lang tayo magpaalam kay mami at dad. Alam mo naman yun, na mahirap na. Sige, ma'am. Walang problema. Sige Tayo na. lang. Anong sasakyan natin? Siyempre, yung inyong limo. Ay, wag na yun. Ano bang sakyan Malata natin? tayo yun eh. Gusto ko yun yung 4 wheels lang namin na kalabaw na puti. Yun lang yung gamitin natin. Pwede rin. Diba? Walang problema. May gasolina ba yun? Diba? May kwan yun. Oo, may gasolina yun at kondisyon yung kalabaw namin. Oo. Once mag-gasolina ka noon, dagdagan mo lang ng tuti. Oo. Tuti. Oo. Uso ba ng Ikwan mo tuti, lang. ma'am? Oo, may tuti yung kwan namin. 2 stroke kasi yung kalabaw na white. Sige. O, tapos yung kalabaw namin na white, na black, 4 stroke yun. Oo. Basta, tandaan mo ha, magpatubil ka. Ikwan mo lang. Ikwanan mo lang ng kwan, basta yung tuti. Oo. Regular. Oo, Tapos tuti. Tutihan mo lang. Oo, Oo. sige, tuti. Ikaw na bahala kung tutihan mo, Gis. Tutihan mo 5. Di ba? Sige. Ako na bahala, ma'am. Sige na. So, ano na? Let's go. Let's go na. Let's go. Oo. Basta yung kwan ha, yung 4-wheel drive lang yung dalhin mo ng kalabaw. Oo. Ito yung lugar namin, ma'am. Makita mo. Wow. Di ba? First time po makakita ng kwan, First time po makakita ng ibon. Ma'am, Ganito pala yun. pasensya ka na, ma'am, na sa lugar namin. Ito, pang mahirap lang talaga itong lugar na ito, ma'am. Huwag mong isipin yan. Basta, ang alam ko, masaya ako pag ganito eh. Yan yung mga kapatid ko, ma'am. Si Ay. Undong. O yan na. Ay, Brad! Kapatid mo ito? Opo, magandang... Akala ko kanina unggoy. Ay, grabe naman ka, ma'am. Grabe ka, palabiro ka, ma'am. Totoo. First time ko kasi makakita ng mga tao eh. At saka, ma'am, yung isa kong kapatid, ma'am. Yan si Berta, ma'am. Ay! Hi, ma'am. Maayong Ayan na. aga. Ay! Ma'am, Tao pala to? uy, grabe ka, katsaka. Lagi mo ni ma'am. Uliunta ka sa inyong probinsya ron. Ikaw bala, hindi ka naman mabiro. First time ko kasi makakita, akala ko nga kanina, kabayo ka Ay, Berta. Ay, Ay, ma'am. Berta, ito, pasalubong ko pala sa inyo. Uy, salamat, ma'am. Ha, grabe, ha. Pagpasensyahan nyo na, ha? Grabe akong pasalubong dyan, ma'am. Kapatid mo pa rin ito? Oh, ma'am, kapatid ko yan. Ay. Yan si Juni. Si Johnny. Akala ko pa nga kanina, aso. Actually, ma'am, papunta na sana ako ng Bagyo. Kaso medyo nagbagyo eh. Bumalik. At Ayan ito si naman Johnny. sa iyo, Johnny. Oh. Uy, salamat, ma'am, ha. Salamat, may regalo pala talaga ako para galing sa'yo, ma'am. Dahil magpapasko ngayon eh. Ay, O, salamat, diba? ma'am. Merry Christmas, Oo. Merry Christmas, ma'am. At ito pa, Johnny, house and lot. Ano yun, ma'am? House and lot? House and lot, pero laruan lang ito, Johnny. Pagpasensyahan nyo na, ha? Basta sa susunod na thank you. balik ko, medyo, Thank you mo kay ma'am. Pag-thank you mo. thank Ma'am, you. salamat, ma'am, ha. Welcome. Uy, madam, salamat kaayo, madam. Uy, ay, madam. Huwag akong tawaging madam. Basta sa susunod, yung balik ko sa'yo, regalo ko sa'yo, yung di baterina. Ha? Uy, ganahan ko ato. Katong murag medyo mukurog. Oo, makurog siya. Akalain mo, marami ako doon. Uy, talaga. Bigyan mo naman ako, ma'am. Sige. Yung medyo Sige. blackish lang. Ayan. Yung gusto mong kuhain? Yun ang color. Ay. Malaki color ko kasi yun. Ikaw, ha? Ma'am, may nakahanda na mga pagkain sa loob, ma'am. Pero pasensya ka na, ma'am. Pang mahirap lang. Kamuti, saging. Okay lang yan.
yan. Okay lang yan. Okay lang sa'yo? Oo. Akalain mo, kumakain ako ng talbos ng kamuti. Ikaw, baka may mga paragrass ka doon. Kumakain din ako ng ng dahon ng dahon ng malunggay. Oo, dahon ng palutsina. Kinakain din namin yan. Marami din kaming kakao dito. Dahon ng kakao. Oo, pwede. Sige, ma'am. Isalad natin. Ayun na, pasok na tayo sa loob, ma'am. Sige. Dandahan lang, ma'am. Medyo maputik yung Okay lang, namin, lang. ma'am. ha? Bigyan mo nga ako ng kunan mo ako ng dahon ng ipil-ipil kasi masarap isalad yan. Ma'am, mahirap yan, ma'am, kasi Ay. pampurga yan dito sa amin, ma'am, eh. Sa amin kasi yan, yan, special yan. Talaga? Oo, vegetarian ako. Yung dahon ng mayana, ma'am, baka gusto mo. Pwede din yan, masarap yan. Oo. Maraming katas. Yes, sir. Dito yung kalsada papunta doon, sir, yung driver ninyo. Yan na sa unahan, sir. Nandyan yan. Madam, nandyan yan sa unahan. Ganun ba? Akalain mo, darling, ilang araw na eh. Pagit Ano naman bang ang lugar lugar dito? dito. Ay, Oo, maputik yung lugar dito, ha? saka ang daming damo. Oo. Ay, darling, isara mo nga yung windshield natin. Maraming langaw, oo. Baka papasok dito. Ay, wala, Christina talaga yung anak mo, eh. Ito na talaga siguro yung Sabi bahay. ko na, eh. Oh. Ay, Ay, darling, yan na ba yung bahay nila? ito na siguro yan, darling. Para namang bahay ng manok yan. O, nakita mo yung anak. Yung anak mo, oh. Ando na naglaro Christina. sa kuwan. Uy, hala. Ay, Christina! Christina! Madam, Gusto ko pa maglaro tayo ng putik. butik talaga. Butik talaga ito. Ikaw talaga, Christina! Si Daddy. Dad! Ari ka? Andito kami ng mami mo. Nagputi ka kuno? Of course. Bakit mo ako ginitsahan ng putik? Dad! Putik na malagkit. Maglaro tayo, Dad. First time ko ito, Dad, oh. Akalain mo, Dad, masarap pala ang kuwan, Dad. Masarap pala ang putik. Putik na malagkit. First time ko ito, Dad. Umahon ka na dyan. Umahon ka na. Halika dito. At saka ikaw, ikaw, Uy! madamay Ay, ka, Junjun. Christine! Ano yung ginagawa mo? Yung sa bahay nga, pinapaliguan ka namin ng mineral. Ay, ano na Dito. yun? Ma'am, Madamay kang bata. Halika na dito. Halika. Halika. saan niyo ako dadalhin? Sakay. Sakay. Ay, sakay na! Ang kasakay dati ni mo. Sakay sa limousine. Junjun, huwag kang makialam dito. Kasi usapan namin itong Papa, huwag niyo namang pagalitan si Junjun. Anong hindi pagalitan? Kung nakidnap ka dito. Papa, hindi naman kami makidnap dahil karabaw naman puro wheels yung gamit namin. Sir, pasensya, sir. Actually, Joy. gidala na ako si Ma'am Dere para lang makita niya ang maamo ang lugar. Pero wala ko intensyon, sir, na kidnapunin mong bata, sir. Hoy, Anong walang intensyon? dahil sa ginawa mo, binigyan mo kami ng kakulba eh. Bakit mo naman kasi dinala yung anak namin? Oh, hindi mo ba alam na naputikan yan? Yes. Oo, magasgasan yung anak ko. Alam mo ba, Ikaw hindi- talaga yung sisisihin namin, John. Tama, kung magkalagnat yung anak namin. Ipapakulong ka talaga namin. Once makagat ng lamok yan. Sige, ito na lang, darling. Christine. Bigyan na lang natin ng pera si Junjun. Huwag na natin pabalikin pa si Junjun sa trabaho bilang driver. Ma'am, Dad. Okay lang, ma'am. Huwag niyo sisihin si Junjun. Wala pong problema, ma'am. Ginusto ko ito. Mama, Papa. Buo na yung loob ko. Anong buo ng loob mo? Anong baong loob? Sasama ka sa amin ng daddy mo. Halika na! Sumakay ka na sa aking... Hindi ako sasakay. Hindi ako sasakay. Sakuno! Hindi ako sasakay. Lalakad ako.
Christina, Hindi ako sasama sa inyo. huwag kang magganyan Hindi sa ako amin. sasama. Hindi ako sasama sa inyo. Sumama ka. Masaya na ako kay Junjun. Unsa ko. Kontento na ako kay Junjun at sa kanyang Junjun. Ah, Mahapa, Christina, pasensya na kayo. Junjun, pandara na nga ton Carabao. May lakad tayo. Christina. Tama ba yung desisyon? Christina! Ano natabo sa imo, day? Haday! Ano nangyari sa'yo? Dalhin ka namin ng Cebu. Ah, Doon ka namin patirahin. yeah. Huwag dito. Bagay kayo ni Richard. Richard, darling. Richard. Richard. Richard Pon. Mamada, Papa, hindi ako sasama sa inyo. Christina! Masaya ako kay Junjun. Mabibigay ni Junjun yung oras na hinihingi ko sa inyo. Tandaan nyo, hindi mabibili ng pera ang kasiyahan ko kay Junjun at sa kanyang Junjun. Christina! Christina! Ay! Tiginig. Mababit ka. Christina, tatakbo na tayo. Joan, bilisan mo, Joan. Bilisan mo. Bilisan mo. Malapit na. Malapit na. Tiginig. Malapit ka na ba? Iliko sa kanan. Iliko mo. Iliko mo, Joan. Pamo J. Boy Nonoy. Mas naging happy ako sa piling ni Junjun kaysa sa piling ng aking mga magulang. Kasi kung sa Junjun lang ni Junjun. Pagklaro, Christina. Ginapilit ni Mami and Daddy na pabalikan ko sa amon lugar. Pero mas naging happy ako dire Papa J. Boy Nonoy sa piling ni Junjun. Grabe ba? Biskin, di sila pareha sa mua, may mga manggad, pero mas nalipay ko Papa J. Boy Nonoy sa simpleng buhay. Klain mo pa dyan, sobrang yaman. Kasi si Mayweather, yung kanilang bodyguard. Huwag ka mo ang pamangkuton, Papa J. Boy Nonoy. Tama ba ang akong nanging desisyon? Tagay kong advice. Ang inyong bongga nga letter sender. Christine.